Warning: BITAG Live Morning caters to mature audiences. Topics discussed are particularly on hot, timely, current issues purposely intended for Filipino viewers and listeners worldwide. Discussions may contain language that may not be appropriate for some sensitive audiences. If you do not approve of the content listed above, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer maturity is advised. Kilala niyo naman siguro si Lloyda Lewis, yung billionaire nasa US na siya ho'y kumbaga aktibo rin ho. Siya ho'y US citizen pero very much aware of the situation sa politika dito sa bansa ho natin. And supporter ho to ng ni Mar Roxas sa Liberal Party ng presidential election. Ito ho'y nagsasalita lately at kamakailan nanawagan ho siya mga boss. Siya daw nililinaw niya na yung kanyang panawagan ni si President Duterte dapat magbitiw na. Sino to? Si Lloyda Lewis. Bakit daw magbitiw? Pero sinasabi niya, eto linawin muna natin, sabi niya, hindi raw siya kaskabilang doon sa mga gustong patalsikin si President Digong. Bagkos, sabi niya, isa ako roon sa nananawagan na magbitiw itong si Pangulong Duterte. Alam niyo bakit niya pinagbibitiw? Kasi raw, humingi si Pangulong Duterte na 3 to 6 months masusolve yung sinasabing drug problem. Ngayon, sabi niya, pang-5 buwan na to, mag-6 na buwan na, at wala pang nangyayari, humihingi pa ng extension na. Sinasabi daw ni President Digong, abay tayo ka muna, malalim tong droga na to. Kaya hindi makukuha ng 3 to 6 months at medyo kinakailangan dito, ganito pa kalakalalim to, which is totoo naman sinasabi ni President Digong at sinabi pa noon at kasalukuy sinasabi, malalim to. Nakikita nyo, iba yung sinasabing narco-state and narco-politics. Mga politiko, mga kilalang mga personahe sa mga law enforcers, may mga blue book, pink book na yan. So ang lalim ho yung mga drug lords, yung iba nasa ibang bansa, patuloy ho sa loob ng Bilibid prison, malalim ho talaga. Kumbaga, totally narco-infested na ho yung politika ho natin. Ganon din ho yung ating estado. Bilang isang bansa na kung saan, mabuti nga ka mo naging presidente ang pangalan Rodrigo Duterte.